Yo, yo! What's up mga kap? Welcome back to my channel. So it's been a week ulit since nung ulit tayo nakapag-vlog. Grabe, pinipilit kong makapag-video kaso hindi talaga kaya kasi super busy. So for today's vlog, medyo bago to sa mga mata nyo, bago sa mga panood nyo. Gaya na nabasa sa description, so wala tayong bike ngayon. So punta tayo sa kasamaan ko para mag-fishing. So mag-fishing tayo ngayon, tama kayo. So papunta na ako ngayon doon, dadaan ako ng grocery para bumili ng hipon pang pain namin. So kita-kita na tayo pagdating namin doon. So yung mga kap, nakabili na ako ng hipon, gagamitin natin pang pain. So yung mga kap, dito na tayo sa FAB o First Abu Dhabi Bank. So baka nandun na sa labas si Kuya Arnie kasi dito yung lugar kung saan kami magkikita. So tara. Ngayon lang si Kuya Arnie. Kanina ka ba? Ayun lang, nakita kita dun eh. Ayun din, nag-titingin ako, na-miss ko tong lugar na to eh. Yo. Dati kasi tambay ako dito, may bike shop dyan eh. Ngayon wala na. Wala nang bike shop. Ito, pumunta ako kanina, dyan kami bumibili ng mga instruments. So yung mga kap, dito tayo sa loob ng sasakyan. So pupunta tayo doon sa ano, saan ba lugar yun kuya? Sa Jumeirah. Yung sa may Jumeirah. So andito na yung gagamitin namin pag fishing rod, dalawa na. So yun dyan kap, nakapag-vlog na rin tayo sa ano na yan, sa showroom na yan, nung vlog natin na expensive bike shop. So sige Arnie, yung mga bike niya dati nabili niya sa ano, sa online no? Saan ka namimili? Online, bumibili ako sa Jenson, either Jenson or Chain Reaction. 3 to 5 days nandito na sa UAE. Pero kalimitan, 3 days lang nandito na. Oo. Free charges above, free delivery charge, parang above $100 yata. So pag gusto niyo umorder online, so yun lang yung mga kailangan niyong puntahan na ano. Oh, maganda yun, Jenson at saka Chain Reaction. Yan, may mga ano sila, sale. Yun lang na may nabangan ko doon pagka naka-sale na. Maganda yung sale nila ron. So check nyo na rin para ano, mali nyo may sale ngayon. So, makahanap kayo ng mga bike na mga ganda. At saka yung isa pang binibilang ko na cheap na bilihan dati sa may sa may Dragon Mart. Dati meron dong magandang shop. Hindi ko lang alam kung nandito pa. Kung nandun pa. Kasi dati, that was like 2013. So matagal na yun. Eto pre, ang Beverly Hills ng Dubai. Ganda talaga ng Jumeirah, no? Tignan mo, wala namang parkingan. Medyo na late na tayo. Pag alas Puno na 4, yun. maraming ano dito. Woohoo! Dito na tayo. Tignan mo, may mga upuan. Pang tikot na lang. Ganda dito, ngayon lang ako nakapunta dito. Yung mga parang nagpapalipad pa ng mga saranggola yata. Dapat doon tayo kung magbababad ka ng hipon. Kasi dito mabato dyan eh. So dapat doon tayo. Baka nagtataka kayo kung bakit hipon yung pain namin. Hindi kasi namin alam kung may bulati dito. Wala naman siguro, tingin ko. So kaya bumili kami ng hipon, di rin naman siya ganun kamahalan. Daming nagpapalipad nung parang saranggola. Kite surfing yan.
Ah, okay. Kala ko saranggola. White sand mga kap, oh. So parang nasa Boracay na rin tayo nito. Ako nagsapatos at parang nag-step in lang ako. Oo nga, ba't nagsapatos ka? Mongoloid eh. Matakot nandito madulas. Ingat tayo. Baka tayo madulas. Dahil mga naliligo oh. Dito tayo. Nakatakot. Pitin na natin yun sa'yo. So yung mga kap, nakarating na tayo dito sa ano. So tayo mangingisda. So set up muna namin yung ano, yung fishing rod namin. So si Kuya Ernie yung nagsiset up kasi first time kong gumamit nito kasi dati nung sa Pinas pa ng mga bata pa kami yung literal na stick na mahaba lang tapos nylon lang. So never pa akong gumamit ng ganitong klaseng pangawil. Diyan mo lang ng pain. Ayan. Pag maghahagis ka, ito no, ano mo lang siya, adjust mo lang, sasawa ka mo to, iangat mo to para magre-release siya, no? Tapos pagkahagis mo, sabay ng release nito. So ihagis mo, re-release mo yung daliri. Ay, pumunta sumabit. Ito na nga ba sinasabi ko, yung bato eh. May kumagat na. Kaso sumabit. Sumabit agad. May kumagat. Ito lang yung mahirap dito kasi maraming mga bato sa ilalim. So unang hagis pa lang may sumabit na agad. Nakain, yung isda, pumasok. Ah, kaya nahila. Wala. Malas, sumabit agad unang try pa lang. Second attempt. Naputol agad oh. Marami talagang bato. Oo. Sobrang daming bato sa ilalim. So di mo alam kung saan ka babato. Epic fail sa unang attempt. Tingnan natin sa pangalawang attempt. Tingnan natin yung babad na ganyan. Casting muna tayo, casting. Pag ganito, hagis ka lang ng hagis. Tapos parami lang. Pero low tide ngayon. Hindi lang masyado mga isda. Change plan na lang tayo mga kap. Hindi na tayo gamit ng hiponas sa pain. Kasi laging sumasabit sa mga bato. So magka-casting na lang tayo. Ay tuturo sa atin. Yung daliri, pag binitaw mo yung daliri, malalaglag yan. So, pag binalik mo yan, pwede mo yung pinuli. So ngayon, pag hagis, sabay bitaw ng daliri. Ayun. Tapos hilain lang siya hanggang sa para magkapahabol ng mga isda. So ganun lang gawin natin. Malay nyo makatsyempo tayo. Baba tayo ng konti kasi ano, para mas malayo din yung mga bato. Ingat-ingat lang dito kasi baka madulas tayo. Try kong i-set up tong camera dito sa may bato. Tapos try natin maghagis. Ng daliri, practice mo muna na gawin. Sabay parang
Higit isang oras na yata tayo nagbabato-bato dito, wala pang nahuhuli. Hirap manghuli. Sana meron pa. May oras pa naman eh. Try lang natin ng try, baka may mahuli pa tayo. One eternity later. Suko na. Gagabihin din kasi kami. Siguro next time na lang. Wala tayong nahuli ngayon. Kain na lang siguro kami. Wala, next time. Sa Beach Ali. Ewan ko lang kung bukas pa yun. Doon pwede magbabad ng hipon. Sigurado makakahuli. Walang sabit doon. Walang sabit doon. Next time na lang siguro ulit mga kap. Pasensya na, wala tayong nahuli ngayon. Medyo tagtumal eh. So tara, samahan nyo kami. Kumain na lang tayo. Glass. Malas. Wala tayong huli. Kakain naman tayo lapu-lapu. Yun, bumawi na lang tayo sa pagkain. Lapu-lapu, no? Dito na kami mga kap. Kain na lang. Kailan ako nakapunta sa lugar na to? Choose one. Take this one, my friend. Yeah. Eh maganda dito mga kap. Pili ka ng isda tapos pipirituhinan nila. Al-Falla. Al-Falla. Umusikim to Jumeirah. This one. So yun, shrimp na Fresh. flavored na siya. So yun, naka-order lang namin ng pagkain. So pinipirito pa siya. Tayo dito, tignan natin. Itong marina. Ayos oh. Ito pala nanggagaling yung mga jet ski na pinapatakbo doon. Hindi ko lang sure kung kita nyo sa video, pero sobrang dami niyang jet ski oh. Nagkakaroon na sila ng Sarap naman ito, grabe oh. Fresh na fresh pa. Bagong luto. Kain muna kami mga kap. Sobrang sarap nito mga pagkain. Ito ngayon ko palang titikman to eh. Parata. Tapos ito parata, lagi nyo nakikita yun sa vlog natin, di ba? Sabi ni Kuya Arnie, masarap daw dito. Parata, shrimp, lapu-lapu, at saka gravy, masala. Yung mga anak ko dati, dito rin kumakain. Gusto rin nila to kahit manghang. Juicy. Few moments later. So yun mga kap, kakatapos lang namin kumain, pauwi na kami ngayon. So sobrang random lang ng vlog natin ngayon kasi wala tayong nahuling isda. Pero may next time pa naman. So maraming salamat kay Arnie kasi sinamahan niya tayo dito. At least nakapag-content na tayo ng iba. Plano ko na rin kasing magawa ng mga iba't ibang content since naubusan tayo ng pupuntahan dito sa Dubai. Baka dito ko natapusin yung vlog guys. So please make sure to like, comment, share and subscribe. Sino may gusto sa susunod sa Ras ng Kaimang? Ayun no. Comment na kayo guys para papakita natin kay Kuya Arnie para ma-push natin yun. Ras ng Kaimang overnight. Yun no. May work na. Ayun guys, hanggang dito na lang. So maraming salamat sa pagsama nyo. Peace out.